Kain muna kami. And after nyan, after namin mag-dinner guys, punta kami sa may Pasamalam, yung night market. Andiyan sa harapan. Doon, oh. So, ayan. Napin lang namin yung nauna kasi yung mga kids. Here, oh, this is new. Nandun sila, oh. The drinks, Ovika, nice? Your food? Wow. Tell me what? Hi guys. Nandito na kami sa bahay. Ayan. Tapos ko lang maligo. Naliguan ko yung mga kids kasi sobrang init kanina. And talagang di pwede silang hindi maligo guys kasi talagang ang lagkit. Sobrang lagkit ng katawan. And talagang madumi yung katawan nila kasi nga sila parang takbo kung saan. Tapos yung anak ko si Sichan tsaka si Siyo, pag madumi yung paa nila, nililinisan talaga nila. Ginagamit nila yung kamay nila. My God. Ayaw nila na madumi. So, pagkatapos sa amin doon, guys, dumiretso kami sa mas malapit dito na kainan. And then, pumunta kami sa Pasamalam, yung night market. Hindi na ako nakapag-video kasi sobrang daming tao. And then, para kaming hinahabol. Bale, ako, si Sam, si Chihong guys, yun, si baby, tapos yung ate ni Sam, tapos si ate na lang yung kasama ko kanina. Yung mga kids umuwi na kasama nung in-laws ko. Pagkatapos amin kumain, so diretso kami ng Pasamalam night market nga, ayun. So may mga binili kami doon. Bali nakabili si ate ng bra. So ito guys yung nabili namin. Ibaba ko nga. So, nakabili ako ng mask. Ayan guys. Mura lang siya. Nasa $1 may higit lang na mask. Pero yung sa kids, yung nabili kong mask na sa kids, ano siya, $2. $2 isang balot. I mean, ringgit. 2 ringgit. So, di ba, mura na niya. Ano na siya, 10 pieces sa loob. So, bumili na kami. Kasi sa Singapore, mahal yan mga ganitong mas eh. Inaabot siya ng mga $10. Ganun. So, dito mura na siya. And, what is this ate? Ayan, nakabili kami ng ipit. Yung clam nandun na. Sinuot na ni ate yung clam niya. Ayan. So, balin, $3 lang siya. Oh. Isang ganito na. And, ito yung nabili ni ating bra. Ayan. Brown. Ito 18 ringgit. Tapos dun sa isang shop guys, ito sa isang shop 20 ringgit. Pero dun sa isang shop 16 lang siya. Dun kami nakabili, ayan. 16 ringgit. And then nakabili si ate ng short. Ayan. Hilig ni ate ng mga ganitong short, mga pang lalaking short. Ayan. So, ano lang to, 15 ringgit. Nabili niya. And then, ito pa isang bra. Bet ko tong color niya. Ayan, babe. Diba? Maganda yung bra niya. And then, nakabili kami ng mga kakanin. Mga crackers, ganun. 3 for 10 ringgit. Ayan, bumili ako sa isang balot para sa mga kids. And ito, masarap siya, guys.
peanut. Ayan, na may ano, masarap to. Ayan, dalawang binili ko ganyan. And then, ano pa to? Ayan, bumili kami ng sandals ni baby. Kasi yung sandals niya, guys, na ginagamit, masikip na. So, ito yung bago namin nabili sa kanya. Oh, diba? Ang lambot niya. So, ayan. Soft na ano to. Na sandals. Ayan. Nabili namin to ng 13 ringgit lang. So, parang mga ano siya, mga $4 4 Singapore dollars lang siya. O, diba? Cute. And bumili kami ng prutas para dadalhin namin bukas kasi pupunta kami ng farm. Ayan, bukas naman sa farm. Tapos sa sunod na araw naman pupunta kami ng Genting Island. Ayan, nakailang beses kami punta doon pero si Ate Tonet hindi pa. First time na ating pupunta doon. So dadalhin namin siya bukas. Sabi nila mga 45 minutes lang daw dito. Papunta sa Genting Island, mga 45 minutes. So pupunta kami bukas. Ayan. Hindi pala bukas, sa Monday. Monday kami pupunta doon. Kasi hanggang Tuesday pa naman kami. Tuesday na balik namin sa Singapore. Ayan. So, hanggang dito na lang, guys. And hope to see you again sa susunod naming video. Bye. Good night.